Morning mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Isang pinabagong upload for today. So ang tubig Pasig Ilog ay kulay brown, ano? So bukod pa man ay layo pa na sa ginagawang street connector project hanggang PUP Santa Mesa. So hopefully tuloy lang ang buhay, tuloy lang ang life. Magandang araw po sa inyong lahat. At medyo may traffic dito at siguro ay one way, ano? Ayan. Ngayon po yung sitwasyon ngayon, kulay kape yung tubig ilog ng Pasig, ano? So sa top po at Luzon, Visayas, Mindanao, medyo traffic na rito sa ating kinakalagyan. So ngayong araw na to guys, papunta ko ng Monumento Caloocan. Ayan, shout out po sa inyo ng bonggang-bongga, no? Maraming salamat. Alright, traffic. Sa mga bike walang traffic yan, makakalit tayo lumusot-lusot. Siguro may buhos yan. So hopefully, mabuting umaga Pilipinas, mabuting umaga Maynila, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga. Alright. So akala ko nga ngayon, hindi na lang magpapay wala na, no? So nag-bike din naman ako. Nag-bike din naman yung lingkod. Araw, mag-ilan siya ako. Problema ko kasi mag-ilan ng bike. Yung pauwi, mahirap yung pauwi. Oo po, mahirap yung pauwi mga kabayan. Lalagay na sila dito ng mga poste, no? Yan yung daanan dati. Hindi lulubog yan mga kabayan. So dito nagliligpit na sila ng mga bakal-bakal nila. So dito pinag-awak na rin, oh. Pinilipat yata ng gate yan. Kabila na yata dadaan. Tata, kanan po kayo, kanan. Santa Mesa.
So dito may nagpupukpok pa rin, no? Talagang ginagawa, nire-repair. Ayan. So nililinis na higit mga kabayan. Sa tatarin sa inyo lahat dyan mga kababayan ko. At ito ay napipili ng mga gamit-gamit nila, oh. At ililipat na siguro yung mga bakal-bakal, oh. Halos tapos na kasi dito. Pinipili na yung magkakamukha. Hirap yan, nasabog-sabog, ano. Pinipili na yung magkakamukha, ano. So hopefully, at dito naman mga kabayan, may mga ginagawa bahay-bahay dito. So yun, sa mga nawala ng bahay siguro diyan pupunta. At dito nag-umpisa na rito mag-andaran yung mga makina. Alright. Yung mga tao makita rin sa taas, oh. Mataas-taas kasi itong lugar na to. Kung kita nyo naman yung taas ng poste, at taas din ang gagawin nila rito. Alright, so okay na rin sa bandang dulo, mga kababayan. Okay na yung mga poste, no? Sabay dapat ng PUP. Okay na rin yung mga poste nila. Flag ceremony ongoing. Ceremony ang kailangan pala. Yan po yung pinaka-lead sapit natin mga kabayan. Yan ang pinakamalalim na poste. Doon ka? Oo. Doon sa dadaan, hindi makakadaan dito. May dilim, oh.
sa muli, maraming salamat. Bye-bye. Yan sitwasyon dito sa may sa Tabisa, Manila. So ito po tayo sa Daang Rilisan Train. So yan po mga kabayan, kaya Maui at tuluyan na naglaho yung tulinaan dyan, yung underpass ng Maui. So ayan po yung poste, pinauna nila. So talaga mawawala na yung underpass ng Maui, ano. So hopefully tuloy ang buhay, tuloy lang ang life mga kabayan ko. Magandang umaga Pilipinas, mabuting umaga Maynila. So God first, ano. So dito naman ayan ay mga kaibigan natin ay nagpapainit-init pa, nagpupok-pok-pok pa, no. Shout out, shout out, shout out, shout out.